Sa programang Powerline itong Mayo 19, inihayag ni Pastor Apollo C. Buloy ng The Kingdom of Jesus Christ na napakadehado ng mga Pilipino sa isinagawang suspensyon ng Kuwait government sa pagbibigay ng visa para sa mga Pilipino. Tayo na yung naabuso doon, tayo pa yung binaban. Napakadehado natin. Matatanda ang ipinatupad ito ng Kuwait kamakailan dahil sa umano'y paglabag ng Pilipinas sa bilateral labor agreement sa pagitan ng dalawang bansa. Dahil dito, hinihimok ng butihing pastor ang mga opisyal ng pamahalaan na nangangalaga sa kapakanan ng Overseas Filipino Workers o OFW na mag-double time sa trabaho. Ani Pastor Apollo, kailangan linawin ng pamahalaan ang ating katayuan sa pagpoprotekta sa ating mga OFWs, partikular na sa mga bansa sa Middle East. Magdouble double time ng trabaho ang ating mga kinatawan sa OFWs. Mapag-usapan yan. kailangan very clear ang ating uh, ang ating statements sa uh, pagprotekta sa ating mga OFWs na pumupunta dyan sa mga bansa sa Middle East, lalo na diyan sa Kuwait. Trabaho na ng ating mga pinuno yan na oversight uh, ng OFWs. Matatandaan na una nang nagpatupad ng deployment ban ang Pilipinas sa Kuwait, kasunod ng karumaldumal na pagpaslang sa OFW na si Julie noong Enero. Bagamat tinitingnan ng ilang opisyal ng pamahalaan na posibleng ito ang dahilan kung bakit ipinatupad ng Kuwait ang entry ban sa mga Pilipino, ayon sa Department of Migrant Workers, Labor Diplomacy pa rin ang kanilang isusulong upang maayos ang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniela Paulite, SMNI News.